Ito ay isang karanasan ng aming kaibigan taong 1990 noong mapabalita ang kulto sa aming lugar na noon ay napapanood lang sa telebisyon. Sisimulan ko ang kwento ng isang araw. Magkakasama ang mag-anak na nagtatrabaho sa bahay ni Don Ramon. Isang biyudo na nag-iisa sa isang malaking bahay sa kanilang probinsya. Si Aling Celia na isang biyuda, may 2 anak na babae. Si Lorna na 17 taong gulang at si Tess na nasa 5 taong gulang pa lang. Pumasok ang mag-iina bilang tagapagluto at kasambahay ng biyudong negosyante na si Don Ramon. Isang araw ay iniwan ni Aling Celia ang mga anak nito upang umuwi sa probinsya. Unang taon kasi ng anniversary ng pagkamatay ng asawa niya at ibig niyang dalawin ang puntod nito. Gusto man niyang isama ang 2 niyang anak ay hindi maaari dahil walang maiiwang magtatrabaho sa bahay. Pero ng gabing iyon, ng pagkaalis ni Aling Celia ay nilooban naman ang bahay ni Don Ramon. Maliban sa cash na kinuha ay tinangay ng mga ito ang anak niya na si Lorna. Walang saksi sa naganap maliban sa anak nilang si Tess. Ayon sa bata na nasa sala sila ng ate Lorna niya nang lumabas ng kwarto si Don Ramon. Naglalakad daw ito na parang zombie at dumiretso sa main door ng bahay. Binuksan daw nito ang pintuan at nagulat na lang daw ang 2 bata nang pumasok ang lalaking may takip sa mukha. Nakadamit daw ang lahat ng ito ng kulay puti at sapilitang tinangay ng lalaki ang ate niya. Tinakpan daw ni Don Ramon ang kanyang bibig upang matigil siya sa paghingi ng tulong. Matapos ang lahat ay parang wala raw nangyari at muling bumalik ng kwarto si Don Ramon. Nang tila parang isang zombie. Para naman bulang naglaho si Ate Lorna. Wala na rin bakas ng anino ang dalaga. Kaya ayaw namang maniwala ni Aling Celia. Sa deklara ng amo na baka napagtripan ng isang gang si Lorna. Kaya ito ay nakidnap. Nagsampa ng kaso si Aling Lorna kay Don Ramon. Kidnapping case. Dahil sikat na abogado na mahihirap, hinawakan ni Beth ang kaso laban sa mayamang byudo. Mahihirapan kang ipanalo ang kaso ni Lorna. Beth, maimpluwensyang tao at mapanganib ang tao na si Don Ramon. At hindi rin matibay na saksi ang isang 5 taong gulang na si Tess. Bitawan mo na ang kaso at magpakasal na tayo. Yun ang pangungumbinsi ni Omar na nobyo ni Beth. Listen guys, naulit kay Lorna ang nangyari sa unang kasambahay ni Don Ramon. Remember, Consuelo? Ang pagkakaiba ay nakatakas si Consuelo sa mga kidnapper. Ang nakapagsumbong sa mga alagad ng batas. Ayon din sa sinumpang salaysay noon ng dalaga na si Don Ramon din daw ang nagbukas ng pintuan upang makapasok ang mga kidnapper. So, ibig sabihin, kakutsaba nga ni Don Ramon ang mga holdupper, pakli ng matapang na abogada. Beth, naabsuelto na sa kasong yan si Don Ramon. Napatunayan na ng mga doktor na mayroon siyang sleep disorder. Ibig sabihin, si Don Ramon ay naglalakad ng tulog. Ang taong may ganitong sakit ay hindi alam kung ano ang ginagawa dahil nga sa sila ay tulog. Maliban na lang kung sinasadyang siyang gisingin. Ani Omar. Ayaw sumuko ni Beth. Pakaramdam niya ay personal niyang kursunadang bigyan ng katarungan ng pagkawala ni Lorna. May kopya siya na naging salaysay ni Consuelo. At ayon sa salaysay ng dalaga ay dinala raw siya sa isang gubat na mga kumidnap sa kanya. Hindi raw niya alam kung saan iyon. Piniringan kasi ang mga mata niya. Isa lang doon napansin ng dalaga at iyon ay nagkaroon
ng isang maliit na komunidad sa loob ng gubat. Mapalalaki man o mapababae ay lahat nakasuot ng puti. Ayon pa sa salaysay ng dalaga ay iginapos daw sa magkaekis na mga haligi at pinaiikutan ito ng gatong. Narinig daw niya na ang pag-uusap ng mga matatanda na siya ang susunod na iaalay sa Panginoon ng mga ito. Magiging mabango daw ang ensenso ng usok na magmumula sa kanyang katawan dahil siya ay berhen pa. At sa sobrang takot ng dalaga ay nagwala raw ito nang magwala sa pagkakagapos sa kanya. Mabuti na lang daw dahil sa kanyang ginawang pagwawala ay lumuwag ang pagkakagapos sa kanyang tali. Nakatakas siya bago pa sumapit ang hating gabi. At bukod sa mga pahayag ni Consuelo ay nag-imbestiga din si Vet tungkol sa pagkatao ni Don Ramon. At doon ay natuklasan niya na isang dayo lang sa bayang iyon ang byudo. May haka-haka rin na miyembro ito ng isang secret society ng mga businessman sa pinanggalingan ng probinsya. Napagmuni ni Vet na maaaring ang komunidad na tinutukoy ni Consuelo ay ang kinaaniban ni Don Ramon na isang kultong may napapabalita ng katulad nito noon. Nagpasama si Vet kay Omar upang magtungo sa Batangas. Doon kasi nakatira si Consuelo. Balak niyang himukin ang dalaga na tumestigo laban kay Don Ramon. Nagsasayang ka lang ng panahon, Vet. Biniyaran na ni Don Ramon ng malaking halaga si Consuelo, kaya nga iniurong na niya ang demanda laban sa byudo. Ani Omar na lumingon pa sa dalaga habang ito ay nagmamaneho. Watch out, Omar! Sigaw ng dalaga na automatikong nag-ekis ang dalawang braso upang takpan ang muka. Umuusok ang mga gulong ng Toyota ni Omar nang sagarin nito ang preno. Malakas na sumalpok ang sasakyan sa katutumbalang na puno ng mahogany. Mabuti na lang at naikabit ni Beth ang sariling seatbelt. Agad niya itong kinalas at mabilis na dinaluhan ang walang malay na nobyo na nakasubsob sa manubela. Hindi pala niya naikabit ang seatbelt kaya't humampas ang noong nito sa manubela. Napatili ang dalaga nang biglang may dumakma sa kanyang mga balikat at sapilitan siyang inilalabas ng sasakyan. Nagpupumiglas siya pero nagawa pa rin siyang mailabas ng mga kalalakihan na may hawak sa kanya. Agad siyang sinikmuraan kung kaya't nagdilim bigla ang kanyang paningin at sa ikalawang suntok ay bigla na lang siyang lumungay nga. Kinaladkad ng dalawang lalaking parehong nakalong sleeve at pangtalong puti ang habol hiningang si Beth. Palayo sa sasakyan, pakaramdam ni Beth, katapusan niya. Kaya't gano'n na lang ang dasal na may maligaw roon at makakita sa kanya. Ngunit kung magsisigaw man siya ay walang makakarinig dahil walang kabahayan sa naturang highway. Inipon na lang niya ang natitirang lakas at dinagdagan ang lakas ng loob. Dahan-dahan silang dumadaos-os sa gilid ng highway papasok sa masukal na gubat. Sa isip ni Beth ay naglalaro ang kinikwento noon ni Consuelo. Siya ba ang susunod na iaalay sa sinasabing Panginoon ng mga ito? Hindi pa gaanong nakakalayo mula sa highway nang marinig nila ang alingawngaw ng sirena mula sa dumarating na mobile patrol. Agad siyang binitawan ng dalawang lalaki at tumakbo papasok sa gubat. Suwerteng isang truck ng vegetable dealer ang napadaan sa lugar. Nakita ng mga ito ang aksidente. Palibhasay, taga roon, humingi agad ng tulong ang mga ito sa pinakamalapit na police station sa pamamagitan ng cellular phone. Agad namang nagresponde ang mga alagad na batas. Samantalang, habang hindi pa dumarating ang mga pulis, ay binigyan ng first aid si Omar.
na mga lulan ng truck kaya mabilis na nakarecover ang binata. Ipinahalughog agad ng mga pulis ang kalapit na gubat na Anivet ay pinasok ng mga lalaking nagtatangkang tumangay sa kanya. Nang hindi makita ng mga ito, ipinablatter na lamang ni Vet ang nangyari. Nangako naman sa kanya ang hepe ng pulis na gagawin ang lahat para mahuli ang masasamang loob. Hindi na muna itinuloy ang pagpunta sa Batangas na magnobyo at bumalik na lang agad sila sa Manila upang ipagamot ang pumutok na ulo ni Omar. Nakahinga naman ng maluag ang dalaga nang maging negative ang resulta ng x-ray ng kanyang kasintahan. Plano nila Omar at Beth na muling pumunta sa Batangas nang mabalitaang patay na si Consuelo. Nanlumo ang dalaga, lalo pa at agaran din daw na ipinalabing si Consuelo ng ina nito. Pagkatapos daw na inilibing, ay umalis agad ito sa kanyang bayan na iyon. Ang babae at wala nang nakakapagsabi kung saan man ito nagtatago. Dumating din sa kanya ang balitang wala nang nakitang komunidad sa gubat. Maging sa mga karatig bundok nito, ang mga kapulis ang inatasan na hanapin ang mga gustong kumidnap sa kanya. May palagay siyang may kinalaman si Don sa pagkamatay ni Consuelo, pati na sa nangyari sa kanila noon sa highway. Ngunit wala siyang sapat na ebidensya para kasuhan ng murder at attempted murder ang lalaking si Don Ramon. Agad nang kumilos ang dalaga, ipinasailalim niya sa witness protection ang mag-inang Tess at Celia na mantiyak ang seguridad ng mga ito. Kinondisyon na lamang mabuti ni Vet ang isipan ng kaisa-isang hawak na testigo na si Tess. Binilinan niya ang bata na pag nasa hukuman na ay wag na wag babaguhin ang mga testimono niya kahit ano pa man ang mangyari. Kinausap ko uling ang bata, Leo. Wala pa rin pagbabago sa kanyang deklarasyon. Ibig sabihin, yun talaga ang aktwal na nangyari. Nang gabing kidnapin ang kanyang ate Lorna, muling giit ni Vet. Nang bumalik siya sa klinika ng kaibigan niyang psychotherapist. Ayon sa pag-aaral mo, ang taong naglalakad ng tulog ay nakadilat ang mga mata, ngunit hindi nakaunat ang mga kamay na parang zombie. Yeah, you're right. Ang sagot ni Leo. Iyon ang ginagawa ni Don Ramon. Ibig sabihin, nagkukunwari lang siya na tulog. Obserbasyon ni Vet. Napailing ang psychotherapist. Okay, sabihin na nating totoo ang sinasabi ni Tess. Ngunit paano mo matitiyak na hindi magbabago ang deklarasyon ng bata kung pasapasahan na ang tanong ng tusong abogado ni Don Ramon? Ani Leo. Kumbaga sa sugal, wala kang hawak na alas, Beth. Drop this case and marry me. Hindi ko makakayanan pag may masamang nangyari sa'yo. Desperadong sagot ni Omar. Nangako ako kay Aling Celia na bibigyan ng hustisya ang nangyari kay Lorna. Pangako rin, magpapakasal tayo pagkatapos ng kasong ito, Omar. Masuyong hinagkan sa pisngi ng dalaga ang nobyo. Hindi na naihatid pa uwi ng nobyo si Vet dahil naghahabol raw ito ng meeting sa opisina. Naroon na sa lobby ng kanyang apartment ang dalawang detective na inuupahang magbabantay sa kanya. Ang dagdag na isa ay siyang pansamantalang naatasan nilang driver. Pagpasok ng kwarto ng dalaga ay agad niyang nakita ang basag na salamin sa kanyang bintana. Sa sahig ay may isang papel na nakabalot na isang bato. Binasa niya ang nakasulat na mensahe sa papel na isinulat pa ay dugo. Back out or go to hell. Nabitawan niya ang papel nang may narinig siyang malakas na galabugan sa labas ng apartment.
Parang may kalaban ng 3 niyang bodyguards. Muling nabuhay ang samot-saring takot sa dibdib ni Beth. Baka may pinakawala na naman tao si Don Ramon na papatay sa kanya. Nagngangatal ang babang. Napasiksik siya sa isang sulok ng silid. Tuluyan na siyang nag-hysterical na lumusot sa basag na salamin ng bintana ang isang kamay at dinadakma siya sa buhok. Hinihila siya nito pabalik, sabay untog sa likod ng ulo niya sa simanto ng dingding. Bago siya nawalan ng malay, ay nakita niya ang nakalong sleeve ng puti ang may-ari ng mga kamay. Una niyang nasilayan ang muka ng nobyo nang matauhan na siya. Tinawagan ako ng isa sa 3 gwardya na may gusto pumasok sa apartment mo. 3 lalaking nakadamit ng puti. Malalakas daw sila, kaya nagawang makatakas. Nabaril daw nila. Ang isang may hawak sa iyo, pero daplis lang, kaya nakatakas din. Balita ng binata. Dinagdagan na lang ng dalaga ang pag-iingat. Maliban sa kulang ang ebidensya, ay may impluwensyang tao, si Don Ramon. Mahihirapan lang siya nakasuhan ang lalaki na utak ng lahat ng pagtatangka sa kanyang buhay. Nangyari na ang kinatatakutan ni Beth. Nagtagumpay ang abogado ni Don Ramon na ma-demoralize si Tess dahil sa matapang at pasigaw na pagtatanong ng abogado dito. Dahil hindi na makapagsalita ng matuwid ang batang humihikbi sa takot. Pabago-bago na ng deklarasyon nito. Nanlulumo ang dalaga. Malinaw nang matatalo sila. Objection, Your Honor. Naisawatain ng dalaga ang kalabang abogado. Ngunit hindi siya pinaunlakan ng hukom. Ang panlulumo ng dalaga ay napaltan ng gimbal. Nang mula sa main door ng court ng room ay may pumasok na isang dalagang namumutla. May bahid ng dugo ang gilid ng mga labi nito na may lubid sa leeg. Si Consuelo. Nakaturo ang isang kamay kay Don Ramon. Napatigil ang lahat ng naroon. Walang makagalaw. Maging ang 2 gwardya sa main door ay natulala rin. Pabalik-balik ang tingin sa dalagita at kay Don Ramon. Patay ka na! Pinatay na kita! Dumagundong sa court ng room ang sigaw na iyon. Sigaw na galing sa panghihilakbot ni Don Ramon. Dahil sa hayagang pag-amin, nakulong si Don Ramon sa pagpatay kay Consuelo. Unsolved pa rin ang kaso ni Lorna. Pero hindi titigil si Beth hanggat hindi niya naidadagdag ang kaso na panibagong kasong murder. Usap-usapan pa rin ang nangyaring kaguluhan sa korte. Pakana pala lahat ni Omar ang pagsulpot ng dalaga sa gitna ng paglilitis. Sa hangaring tulungan si Beth, nag-imbestiga ang binata tungkol sa buhay na yumaong si Consuelo at natuklasan din niya na may identical twin pala ito na ipinaampon ng ina sa mag-asawang kababayan nito sa Bohol. Pumunta roon ang binata at natuklasan din niya na nandoon nagtatago ang totoong ina ng kambal. Nakiusap siya sa mga ito na tumulong sa pag-iimbestigasyon nang matapos na ang kasalanan ni Don Ramon. At nang makaganti na rin ito sa pang-api sa kanyang anak na si Consuelo. Naniniwala kasi ang binata na sa kasabihang laging nahuhuli ang isda sa bibig nito. Ganoon din ang tao, lalo pa kung ito ay guilty. Kailanman hindi ito papatahimikin ng kanyang konsensya. Kung sakaling makasuhan ako sa ginawa kong panggugulo, death. Seryosong tanong ng binata. Paano na pala ang kasal natin kung sakaling kasuhan nga ako? Relax!
Nakangiting sagot ng dalaga, sabay yakap sa nobyo. Kung yung ibang tao nga ay handa kong ipaglaban hanggang kamatayan, ikaw pa kaya? At niyakap niya ang nobyo na ginawa ang lahat para matulungan siya. Sa pangyayari ay lalong napatunayan ni Vet ang kasabihan na walang makakatakas sa sariling konsensya, na sa huli, ang konsensya na walang pusong si Don Ramon ang nagbigay ng katarungan sa mga naging biktima nito. Sa ngayon po, ay dito na po kami nakatira sa Mindoro at matagal na rin po akong walang balita kung ano ang nangyari sa kaso ni Ate Lorna. Pero ang alam ko na habang buhay ay nakakulong si Don Ramon. Pinagbabayaran ang kanyang lahat ng mga naging kasalanan. Dito ko na po tatapusin. Maraming salamat po. Ito po, si Carlo. At ang lahat ng mga pangyayari ay hindi ko pa rin makakalimutan. Maraming salamat po. God bless.